Mga kamay ko yan. Sige na guys. Tapos ito guys, celery to guys. Ito yung guys ng amin namin na lagyan ng celery yung dahon. Itahi mo na. Wala tayong sinulid.
guys para ano yung pagkaluto niya. Ayan, tingnan natin kung maluluto na ba siya. Ayan, so malapit lang siya maluto guys. So dapat hinaan na natin yung apoy. Yung apoy natin para hindi siya ano. Saka yung ulo niya kasi guys ano so maluluto na yan guys. Hintayin na lang natin yung pagluto at kukunin na nila. Kaya pag naluto na yan guys, sila na ang kakain at maglalaway na lang tayo sa pagkaluto niyan. Thank you for watching guys. Don't forget to like and subscribe on my YouTube channel. Bisaya Kuday at your service. Ayan. Thank you guys. Bye. Malapit nang mauluto ang ating bango na inihaw. Tingnan nyo yan guys. So, naluto na yan. Kailangan balik na rin nilang din guys para yung pagkaluto niya. Ayan. Tingnan natin kung maluluto na ba siya. So, malapit lang siya maluto guys. So, dapat hinaan na natin yung apoy. Yung apoy natin. Para hindi siya ano. Ayan, tsaka ayan, maluluto na siya guys. Tingnan mo, oh. Ang sarap-sarap na. Check lang natin dito guys. Ayan. Ayan. Naamoy ko na yung celery guys. Naamoy nyo ba? Ayan, so binaliktad-liktad lang natin yan guys para ano, yung ulo niya maluluto, tas yung ano niya dito sa legs niya. Ayan. Ayan yung ano, ang sarap na. Malapit na siyang maluto talaga. Yan, kababaliktad ko lang yan guys. So ayan, malapit na talaga siya maluto kasi nag-ano na siya dito. Saka yung ulo niya kasi guys, ano. Ayan. So, maluluto na yan guys. Hintayin na lang natin yung pagluto at kukunin na nila. Kaya, pag naluto na yan guys, sila na ang kakain at maglalaway na lang tayo sa pagkaluto niyan. Tsaka, thank you for watching guys. Don't forget to like and subscribe on my YouTube channel, Bisaya Kuday at your service. Ayan. Thank you guys. Bye.